Ayan, good day guys. Ito, another sharing na naman tayo ng dito sa Nisker. Ayan. So may bibigay akong tip sa mga naka Hyundai. Ayan. Hyundai Santa Fe. Ayan, 2009 model. Ayan. So ito, ang concern dito ng may-ari. Ayan. Namamatay yung makina, ayaw mag-start. Ayan. Hindi siya nag-i-start. Tapos pero okay naman yung battery. Wala namang problema sa battery. Hindi rin nagche-check engine. Yan. Pero nung dinala dito, pagpunta dito, nag-check engine. Yan. Ngayon nung in-scan natin, may lumabas na error code, na yung error code ay crankshaft sensor o yung P0335. So crankshaft sensor 'yon. Ayan. So kapag ganon, ito kasi diesel engine to eh. So kapag ganong merong error at na-detect sa scanner yung P0335, ayan, ang una nyong gagawin is check yung wiring. Ayan. Yung wiring niya, ito yung wiring ng crankshaft. Ayan. Ito, yung connector na yan. So located yan sa gilid ng battery. Ayan. Yan yung wiring. May tatlong wire. Negative, signal, saka supply. Yan. Check nyo muna yung wire kung merong ngat-ngat, loose, or hindi nakasuksok ng maigi. Ayan. Ito nung chinek ko okay naman. Wala namang problema dun sa connection. Then yung supply ng voltage at ground ay okay din. So okay yung wiring. Then ito, inirekomenda natin siya ng palit ng crankshaft sensor. Ayan. Pag ganun guys ay P0335, possible crankshaft sensor na yun. Ayan. Ito yun. Ito yung crankshaft sensor niyan luma. So nagma-malfunction na to. Ayan. Kapag hindi umaandar ang unit nyo at namamatay sa takbo, tapos yun nga, ay mag-start, at kapag in-scan ay may error na crankshaft sensor, ayan, at okay naman yung wiring, ito na po yung recommendation nyo, yung crankshaft sensor. Since 2009 pa, original pa to, ngayon pa lang siya papalitan. Ayan. Ang location pala nito, itong crankshaft sensor na to, ayan, ito na rin, papakita ko sa inyo yung part number. Sa mga 2009 model ito, yan yung part number. Ito yung sensor na bago. Then ito naman yung luma. Ayan. So kahit anong sasakyan, basta once na ang nag-error code ang crankshaft sensor o nagkaroon ng problema tong nagma-malfunction yung crankshaft sensor, ayan, hindi po talaga mag-i-start. Mag-i-start man siya, yung tipong start siya tapos mamaya patay, ganun. Kasi mahalaga to, ito yung nagde-detect nung engine revolution natin, yung crankshaft revolution. Yung ikot ng crankshaft, ito yung nagde-detect. So kapag walang signal na nanggagaling dito papunta doon sa ECU, ayan, yung ECU kapag nag-calculate siya ng andar ng makina, ayan, abnormal. So magsha-shutdown kasi nga dahil walang signal na nanggagaling dito sa crankshaft sensor. So yun yung purpose niya, para ma-detect yung crankshaft revolution. So kapag hindi na-detect, ayan, mamamatay yung makina or hindi mag-i-start. Ayan. So meron siyang tatlong pin dito, terminal. Isang negative, positive, saka isang signal. So ganun lang siya. Kukuhanan nyo siya ng positive supply dito sa connector. Ayan, gamit kayo ng multi-tester. Then kuhanan nyo siya ng negative. Papalitan na namin ng bago at i-delete yung error code na na-scan natin kanina. So dapat kapag kayo ay magda-diagnose ng ganitong trouble, ayan, as much as possible meron kayong scanner na gagamitin para matrace nyo kung talagang sira nga siya, and then ma-delete nyo na rin yung error code na na-store doon sa ECU nya. So yan. So ito ay 2009 na Santa Fe. Yan yung ilaw nya. Tapos ang location nya ay nandun sa ilalim, nasa likod ng makina. So tatanggalin nyo yung battery para ma-access nyo na matanggal itong connector ng crankshaft sensor. At yung sa ilalim naman dito yan.
sa ilalim, papakita. Yan. Pupunta kayo dito sa ilalim. At yun. Ayan yung pinaka mismong butas na yon. Ayan, yung butas na yan, dyan yan nakalagay yung crankshaft sensor. Ayan. Sa likod po yan, sa malapit sa exhaust. Ayan, ito yung exhaust natin. Ayan. Yan yung crankshaft sensor, dyan yung location ng crankshaft sensor ng Hyundai Santa Fe. So ayan lang guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo sa maikling video na to. Ayan.